Magkano ngayon yung bisugo mo? Ito, 280 lang. 280 ang per kilo. Dito sa kabila, 240 na per kilo ng isdang bisugo. Napakasariwa po niya, no? So yun po yung mga ginagawa po natin, mga bola-bola na kinakayod po. Kung gusto niyo pong makabili ay dito po sa Malabon Tumpukan ay meron din po, no? Talagang makapag-ulam ka, no? Ito po yung, nagtanong po sa atin ng mga galunggong, no? Kung ano raw po yung babae o sa lalaki na galunggong. Ito po yung galunggong na babae. Nakita ko po. Ito po yung pinagkaiba ng galunggong babae sa galunggong lalaki. Yan po ang tumpukan ay 50 pesos. So ito po yung 100 pesos na galunggong. Ito po yung galunggong lalaki. Medyo mahaba siya, no? Ay 100 pesos. Tapos yung mga pusit na sariwa po natin dito ay 100 pesos na tumpukan. So sa mga mahilig magluto ng adobong pusit, ito po may 100 pesos po kayo mabibili na tumpukan. So nakikita niyo po ninyo, ayan po yung mga latagan po nila, no, na mga binibenta rito ng mga sayote. So shout out, good morning, good morning. Ayun, shout out. Shout out sa mga suki nila, no, na laging pumupunta sa kanilang gulayan. Tinumpok mo na yung mga sayote mo, magkano sayote? 50 pesos. Ayaw ng 40 sa Venus lang muna. 50 pesos sa mga tumpukan po ng ating mga sayote. Eh yung nabanos mo? 40 din, Bustando. 40 pesos. Yan, medyo bumababa po yung mga kamatis po nila. Sa halagang 20 pesos ay Ano po yan dyan? makakabili ka na dito sa Malabon tumpukan. Mga bangus dagupan po natin na siguradong walang lasang gilig. 220 sa mga per kilo ng yellow pintuna at isang piraso na lang po. 150 sa mga per kilo ng espada. 160. Magkano po yung ano niya, dorado? At 200 po yung per kilo po ng isdang dorado. Uwi na, magluluto. Magluluto. Good morning, good morning, good morning. Tayo po ay mag-a-update dito sa Malabon Fish Market na kanilang mga latagan ng seafood. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Ay, 190. 190. Ito, may followers ka na na pumunta rito kahapon. Kahapon, Hindi- Taga-Cavite pa siya. hindi kami nagkakatsyempo eh. Laging marami naghanap sa akin dito. Ewan ko ano gagawin sa akin. De, mga ano natin yan, mga followers natin, yung mga viewers. Kahit sa baba, meron din naghahanap sa akin. Nagdagan ko naman yun. 80 ang kilo ng sibuyas. Madali nga ako pa. So dito po ay 80 pesos na mga per kilo ng kanilang mga sibuyas. Repolyo magkano na? 80 rin po. 80 rin ang per kilo ng repolyo, no? Kamatis magkano na? Huwag mo akong awa. 200. Sir, huwag mo akong awa. Sige lang. Tatlong piraso, 20. 30. Ha? 30. 10 pesos ang isang piraso po ng isang kamatis, no? Bali, pag tatlong piraso, 30 pesos. Salamat. Thank you. So, baba na tayo dito sa bentahan po ng mga isda dito sa Malabon Tumpukan. At alamin natin ang kanilang mga panibagong latag. Ito kasi ay marami kayong mabibili ng mga 50 pesos o mas bumababa pa po yung mga bigayan po nila ng isdang tumpukan. So may mga 130, 100 at talagang sulit na pang-ulam na po.
So ito po yung Malabon Fishport na papasok po sa loob. Kapag kayo po ay mamimili dito, mas maganda pumunta kayo alas 10 ng hating gabi, no? Talagang makikita nyo po yung dagsa o baba ng mga isda dito sa Malabon Fishport. At makakapili rin po kayo ng iba't ibang klaseng laman dagat. Ito po yung papasok sa loob ng Malabon Fishport. Dito ay ang mga tumpukan ng bangus ay 3 piraso, 150. So mga bangus dagupan po. 3 piraso ay 150 pesos na tumpukan. Dito ay 100 pesos na kilo ng mga lapad o tawilis. Pero meron din siyang tumpukan sa halagang magkano? 50. Ayun, 50 pesos na tumpukan ng kanyang mga isdang tawilis. Opo, buko lang. Marami na bang benta? Sapa. Wala pa. So shoutout sa'yo, Lodi. Yung boss natin. Oo, yan. Wala kang paninda? Kaya pala nakaupo na siya. Kasi wala ka nahango. Kaya pala. Hindi, may ano pa eh. May tama po. May tama pa. May hangover? Tama na. Magkano ngayon yung bisugo mo? Ito, 80 lang. 280 ang per kilo. Dito sa kabila, 240 na per kilo ng isdang bisugo. Napakasariwa po niya, no? Sa tawilis mo, magkano kilo? 100 pesos. Sipon? Ayun, parehas niya po to. 280 sa per kilo ng kanya mga hipon. 80 na lang. Sa espada, 280 rin. Ayun, ang mga espada po natin ay 280 na per kilo, no? Thank you, salamat. Kuliyasan po natin dito ay ang presyo 180 na per kilo. So magaganda po yung gulyasan natin. Yan po yung mga per kilo niya na 180. Boss, shout out. Wala raw siyang paninda. Ito pala, matutulog na bumalik. Meron ganyan, di lang kumuha. Saan? 140. Pamasahe pa. 140 pag umango ka ng Sambanyera. Pamasahe pa, patatay 150. Oo, sa mga tricycle, no? Kalabanin ko pa, di mabibilan to. Talagang magkaibigan tunay. Salamat, salamat. Tumpukan po natin dito ay 50 pesos sa mga lapad o tawilis. Tapos yung mga dilis natin na latag ng mga vendor po dito ay 50 pesos din po ang tumpukan. Masarap yung sirilaw na dilis. 50 pesos po kada tumpukan. Original. Ilaw. Mga tumpukan ay 50 pesos dito sa Malabon tumpukan. Tamban ay 50 pesos din po. Makakapag-ihaw ka na, no? Ng tamban. Dito, ihaw. 50, madami na. Dili, 50, marami na. Kanduli. Ayan, may mga kanduli po tayo nakikita rito. Oh. So may bonbon at bitbit, yan po yung ginagawa natin mga bola-bola. Kinakaayos po yan na bonbon. Ito po yung bitbit. Masarap na bola-bola. Ito yung sandaan ng kilo, malaki na ito. Sandaan ng kilo ito. Ito yung sandaan lahat. Wala na, yan na lang. Ito pong tumpukan, no? 100 pesos, no? Yan na Sandaan ng kilo. ay tandaan po ang kilo. Dito po 80. Pwede dito, sandaan. Ayun. Ihaw. Malaki na ito, sandaan ng kilo. So yun po yung mga ginagawa po natin mga bola-bola na kinakayod po. Kampanya na. Kung gusto niyo pong makabili ay dito po sa Malabon tumpukan ay meron din po, no? Talagang makapag-ulam ka, no? Tapos yung mga kanduli ay tumpukan, yan.
Yan po ay 100 pesos na tumpok ng kanduli. Yan po ay masarap po sa sinigang sa miso. Lalo na kung itlogan ay talaga grabe, masarap po yan. Sa paglilinis po ng mga isdang kanduli, yan po ay kinakaskas po, no? Para mawala po yung pinakalansa ng kanduli. Yan po ay kinakaskas sa mga bato. Para yung mga kaliskis ay yung mga tutla niya o yung lagkit para mawala po. No? Yan po yun. Ito po yun. Kanduli. Sa mga tumpukan po mga galunggong. Ito po yung, nagtanong po sa atin ng mga galunggong, no? Kung ano raw po yung babae o sa lalaki na galunggong. Ito po yung galunggong na babae. Pakita ko po. Ito po yung pinagkaiba ng galunggong babae sa galunggong lalaki. Yan po ang tumpukan ay 50 pesos. So ito po yung 100 pesos na galunggong. Ito po yung galunggong lalaki. Medyo mahaba siya, no? Tapos ito medyo may pagkamalapad yung galunggong na babae. 50 pesos na tumpukan, 100 pesos na tumpukan. So ito yung sinasabi pa natin na galunggong na lalaki. Ito po. Yan po yung pinagkaiba ng galunggong na babae at lalaki. So ang tumpukan po natin dito ay may mabibili kayo sa halagang 100 pesos na tumpukan ng bangus na pandaing. 50 pesos na tumpukan. Tapos may mga gulay rin po dito. Yan po yung mga balot ng mga kamatis at sibuyas. Sa mga nagtitipid o pangsaktuhan na mga pansahog ay dito po may mabibili po kayong mga nakabalot na mga kamatis, bawang, sibuyas. Matanong ko lang po, magkano po yung kamatis nyo? Ayun, dito po may mabibili kayo sa halagang 20 pesos, 3 piraso na po. Mga pansaktuhan na sahog sa inyo pong mga iluluto na ulam. Salamat po, thank you. Alright, dito naman po ay may mga bentahan din po ng bangus na kada piraso. Yung mga kada piraso po natin ng bangus, dagupan ay 60 pesos. Hindi po siya nagmamansya. Tapos yung tamban po natin ay 50 pesos. Tapos yung mga tumpok po natin na 3 piraso ay 150. Pwede rin sa mga chismosang kapitbahay mo. Alright. Sa mga walang siyuhat dyan, sigurado magkakaroon kayo ng forever sa pandikit na ito. Kaya bili na po kayo. Hindi sayang ang pera nyo dito. Isang daan lang po. Tumpukan po ng mga tilapia ay 50 pesos. 130 sa mga tumpok ng bangus 3 peraso at 100 pesos na mga tumpukan na mga pandaing po na bangus. 80 pesos sa kilo po ng ating tilapia. Ang mga bentahan naman po dito ng mga gulyasan ay 150 pesos na per kilo. Tumpukan po ng mga hipon, no? May nakikita po tayo dito ay 100 pesos. Tapos yung mga pusit na sariwa po natin dito ay 100 pesos na tumpukan. So sa mga mahilig magluto ng adobong pusit, ito po may 100 pesos po kayo mabibili na tumpukan. At 50 pesos na mga tamban at 320 po ang per kilo po ng pusit. Salamat po, thank you. Boss, pwede matanong kung magkano yung balat ng baka? 150 ang per kilo. 150 po yung mga per kilo po dito ng balat ng baka sa mga mahilig magkari-kari at pansahog. Sa mga lutuing ulam ng kari-kari ay dito po ay meron pong 150 na per kilo ng baka. Pwede rin po siyang kinilaw na itong balat ng baka. Boss, salamat ha. Thank you. Yan po ay mga latag ng 50 pesos na tumpukan. Ang gulyasan po natin ay 140 na per kilo. May yellow pin tuna rin po dito sa halagang 200 ang per kilo.
Alright, sa mga oras na to, ang ating mga kababayan ay talagang inusulit nila ang kanilang pamimili dito sa Malabon Tumpukan dahil marami silang makikita na murang-mura po sa halagang 50 pesos ay may ulam na ang iyong pamilya. Talagang sulit na sulit ang iyong pamimili sa Malabon Tumpukan. So yung kabila po na nakikita po natin ay mga bentahan din po ng mga gulay na murang-mura po ninyong mabibili sa halagang 20 pesos. Ay may mabibili ka ng mga sibuyas, kamatis, bawang. So tawid tayo sa kabilang side at mag-alam-alam tayo ng kanilang mga gulay na presyuhan sa Malabon Fish Market. So, yung nakikita niyo po ninyo, ayan po yung mga latagan po nila no, na mga binibenta rito ng mga sayote. So, shout out, good morning, good morning. Ayun, shout out. Shout out sa mga suki nila no, na laging pumupunta sa kanilang gulayan. Tinumpok mo na yung mga sayote mo, magkano sayote? 50 pesos. 50 pesos sa mga tumpukan po ng ating mga sayote. Eh yung nabanos mo? 40 din, Boss Lando. 40 pesos. So pwede na kayong makapaggulay dahil sa tumpukan ay sulit. Itong 3 piraso na to, mahigit 1 kilo yan, yung sayote na yan. Eh yung mga peche bagyo mo, magkano? Peche Baguio magkano? 60 ang per kilo. Oh, bumaba na ang per kilo ng peche bagyo. Dating 100 pesos, 120 no? Ngayon 60. Ang repolyo magkano? 100 pesos pa sa mga latagan ng repolyo. Ang natin, mahal ngayon. 20 isang tali. Pero yung isang 20 pesos na ano mo, ang dami nito. Maganda ang pagkakataryan nito. Marami. Ayun. Eh yung tanong mo, magkano na? 120. Makagandahan yan, Boss Lando. 120 sa mga per kilo, no? Dati yan, 180 na. Alok. Hindi pa rin nagbabago yung presyo, no? Oo. Ganun pa din. Produkto kasi ng Bisaya. Oo. Kamatis pa na 200 pesos pa ang per kilo ngayon. Hindi mo rin check. Ano pa yun? Sariwa pa yun. Oo. Salamat ha, thank you. Nakilala na siya. Ikaw yun nasa vlog ni Boss Lando. Pag nakikita nila yon, lagi nila pag napapanood, makikita kayo doon. Alam nila kung saan ako nagbablog. Pupuntahan kayo ng mga suki nyo. Sabi yan lagi yun. Kasi mura yung mga ano eh. Nay, good morning po. At magandang umaga. Magkano po yung isang balot yung pang chapsoy? 40. 40 pesos po sa chapsoy, yung nakabalot po naka-plastic. Wala yung mag-asawa. Wala dito. Sabi ka yun eh. Oo nga, giniginaw nga ako pag-gising ko ng umaga eh. Tinabayan ako agad ng kape. Tapos sasabayan pa ng ligo. Naku po, napakalamig. Sarap-sarap. Magkano mo? Tandaan din. Eh yung ano niyo pa na kalabasa magkano? 50 ka lang. Kalahating kilo, 50. Kalabaka. Di... Ito, kalahati na yan. Titimbangan. Okay na to, eh. So yung mga kilo po natin ng mga panindang mga repolyo po dito ay nagkakahalaga ng 100 pesos na per kilo. So yun po yung update natin ng kanilang mga latagan dito sa Malabon, Tumpukan. Nay, salamat po, thank you. Dito naman tayo sa pag-akyat ng tulay, no? Dito ay may gulay pa rin po tayong makikita at talagang mga binibenta po nila dito sa Malabon Fish Market. Yan po mga latagan po nila dito ay 50 pesos na mga sibuyas, 20 pesos sa mga bawang. Tapos yung mga nakita po natin mga kalamansi, no? 20 pesos. Yung mga kamatis po nila ay 20 pesos, may 3 piraso at 2 piraso nilang binebenta, no? Yan, medyo bumababa po yung mga kamatis po nila sa halagang 20 pesos ay Ano po yan dyan? makakabili ka na dito sa Malabon, Tumpukan. Good morning po, good morning.
So maganda yung mga latagan po nila ng mga gulay po dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang pangsakto ang sahog. Iba kasi talaga bumibili na ng per kilo. Kasi ang kamatis, medyo may kamahalan po na bentahan. Pero dito po, 3 piraso ay makakapili ka na o yung higit pa. Sa halagang 20 pesos, may 4 na piraso po. Sa mga pansahog, pag sinigang ka na na baboy, hipon o isda, no? Nay, salamat po. Thank you. Good morning. Dito po ang mga tilapiyang Batangas ay 130 na per kilo. So shoutout po Nanay Noemi, magandang umaga po. So ito po yung mga nahango po ni Nanay Noemi, no, tilapia at bangus dagupan. Yeah, ate. 150 po sa mga per kilo ng bangus dagupan. Sigurado po kayo na walang gilik dahil bangus dagupan. Doon po sa mga malalaking tilapia po ay 140 na per kilo, no? Nanay Noemi, salamat po. Dito ay 170 isang piraso ng bangus dagupan. Ay, boss lang. So shoutout po, magandang umaga. Ang bentahan po dito ng mga bangus po natin ay nagkakahalaga po ng 150 at 140. Ito po yun. Yan po yung mga bangus dagupan po natin na siguradong walang lasang gilik. 220 sa mga per kilo ng yellow pintuna at isang piraso na lang po. 150 sa mga per kilo ng espada. 160. Magkano po yung ano niya, dorado? At 200 po yung per kilo po ng isdang dorado. Uwi na, magluluto. Nagluluto na ng ulam. So yan po, no? Yan po yung mga latag po nila dito sa Malabon Fish Market. Salamat po, thank you. Wala kang latag? Wala mango? Wala talaga sa market tree? Dari daw, puro bangus daw ron, tsaka Tilapia Batangas. yung tayong isda. Ito mga yellow pintuna. Hoy, ilang araw na kita hindi nakita na gano'n, no? Wala pa rin talaga. Meron niya kaso, ang ilang siyempre, nakakakuha niya yung mga maaga Ay, oo, yung magang tumutog pa doon. na nakakakuha. Ay, yung mga bike din, sa loob. Ay, maaga talaga yun. May mga stem pa to, pero yung bintana, so, yan. Pag ano pa na, mga gabi pa na, nandoon na yun eh. Talagang umaagap. Mga sotyo, kababa pa lang sa truck. Oo, nakaabang na. Ano na yan? Oo, kanya-kanya na yan. Nakaabang na, no? Siyempre kami, round na kami. Eh, magkano dito sa kilo? Ah, 40 lang yan. Ayan, 240 po sa mga per kilo ng mga yellow pintuna natin, no? Grabe, no? Wala talagang maano ngayon ng isda. Parang na yun, puro bangus. Ganun talaga, mas mahirap ang Salamat ha, thank you. So, yun na nga po, no, ang kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga isda na mga binibenta sa ating mga kababayan. Alright. So talagang ang mga tumpukan ay tinatangkilik pa rin ng ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market. Alright. So sa ating mga viewers po dyan, shout out po sa inyong lahat at sa mga kababayan po nating OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market ay shout out po sa inyong lahat.
So ito po muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless and bye-bye na po.